Papa yan. Naumaba ng maba yung buhok. Si mama mo yan. Si mama yan. Oo, hindi. Thank you. Sige. Ako ba yan? Ano ba yan? Oo. Yan. Sino na yan? Ala ka. Ala, kinis niya ba? Ano ka? Ganda no. Ganda. Sino yan? Sino yan? Ganda. Ganda talaga. Ay, tinitingnan niyo ako. Ano tinitingnan mo sa kanya? It's me. Ay, siya ano. Ala. Wala, nagustuhan ni MM. Ano yan?